Don't talk with your mouth. So, family ko magic. What's up everyone? Welcome back to my channel. Another video, another kabulastugan. So yung kanato doon lamisa, way sod. Para. Pero ikapoy sagud ako pagluto. Tapos doon man ko lamang magikon. Abracadabra. Wow, magic. So aron kanato doon isa ka bandihado na popcorn. Wow. Hindi mo na ibibigay yun eh. And duha ka slices ng pinya. Salamat ma. Yes, ten. Yaka-afford na gayod ako ng coke. Gago! Itong una, tubig-tubig lang, ganun. Kaya walay kwarta. Doon, yaka-afford na ako ng coke. Thank you, Coca-Cola. Baka naman. Gago! Shout out, Cesar Saren. Thank you for subscribing. Tapos, sa tanan sub na subscribers o ngaon sa kilig-kilig. Thank you. Gago! Aroy story ko na i-share kamayo. Siguro kadungog na kamo sini sa Bisaya. So, aroy contests. Ini na contest is pagahiay ng o. O means olo in Bisaya. So, ito ra. Aroy tulo ka representative. Tulo ka countries. Aroy China, ang pangalan si Shih Tzu. Taga United States, ang pangalan si Robert. Gago! Pilipinas, si Pedro. Ang mechanics, kinahanglan mo maipakita na gahi ka ng ulo. So, depende ra kan mo kung ano yung strategy mo para maipakita mo, ma-execute mo na gahi ka ng ulo. So, ang day mga cheerleaders, mga cheer dance, mga banners, o mga yan nag-cheers. Anda. So, ari judges, o ari mga staffs, start na. Announce daing announcer and hosts lang na ano. Let's give it up for China. Shih Tzu. Gago! Okay, auto ka di isap ng taga-China. Made in China. Gago! Ito, ura-ura, dayaan. Gusto yaan sa building. Nakagikan rooftop, tapos basement yaan niya kagtang. Hindi. Ukab yung unaan. Naong na taga-United States. Matayan yung taga-China. Humok mo na yung Gago! Hambugiruhay sa yung taga-United States. Hambugiruhay. Ako, mulukso ko. Mulukso ko niyan. Boom! Buka, sabi ko. Midik tayo, midik. Automatic. Gago! Lang ng taga-Pilipinas. Matay. Unuhon ko sa ini doon na yung luksura sa induha, tas yung nga buak ingo. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Lukso ako mabuak sa gayda ng ko kay tura. Ya kahuna-huna ang taga-Pilipinas. Mag-hire yaan ng kating tukloday. Wow! Parinig kita sa mukha! Stop. Let's give it up for Philippines. Kapasig kita, ha? Pedro Pindoco. Daya mo ka. Pilipinas. Gago!
Tabangan dayaan ang duha, di sa gadyaan malukso. Abay dan bira-birahon, di sayaan malukso. Ano itong judges? You, Philippines, you are hard-headed. And the winner is...